no, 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 no. No, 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 no. Kailan namin napasat, tumlo kami manok na kanang burot eh. Yang naman kurang siya, may mga napasat ko ulus, kung kami doon na, nadaya ni imatex ni Adubudon, nasa marang mga burot eh. Naman kurang ni, nagtabi ko ng burot ko, kilo siya kami ang hula-hula. Jadi, mula kayo na, ibumanda. Kilay namin doon, ibo na. Naglumobi isok ka ba yung pasahat ko ito sudah ka mawaran dapat ko. Nasrohan namin ulaw na para sa yun. Doon namin matong tuhamoy ba ito? Dahil namin ba ito na? Bumata ba na ito nasrohan? Doon namin matuhamo. Ito namin doon dahil namin lumang masilidjuang lumang so binabuang manak kudia may ang makalak sa kusima gapo dapat kauli sa dulu sa matubot yan sa akin kanulaw sa Manila sa luna panggabi at doon parwaratan. Pusin!